Oh, kain na ng kain 3 times a day. Oh, tapos wala na akong pambiling ulam. Lagi na lang hingi ng pagkain. Saan ka pupunta? Oo nga. Sinasabi ko nga. Wala kayong ginawa kundi kumain. Ha? Ha? Kain na lang ng kain. Maubos na yung pera ko sa kakakain niya. Ha? Gusto na naman kumain ni Miso. Ha?